Hi guys, it's me, Sayna Anne, and welcome back to my channel. If you're new here, welcome to my channel. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, don't forget to subscribe on my channel para updated ka sa mga bagong videos na i-upload ko. I'm so happy guys na finally makakapag-try na ako ng products ng VIYLINE, and this is from Team Payaman. So kila Kong, kila V, kila Dad Juni, and also kay Mami Bien. Basta sobrang avid fan talaga ako guys ng Team Payaman, kung hindi nyo alam. Basta sobrang excited lang ako guys kasi nga itong VIYLINE na to is diba sariling brand nila. And ayun na nga guys, for this video ang i-review natin is yung kanilang newest product which are the lip tattoos. Kung di ako nagkakamali guys, na-release siya last July 17. So sobrang bagong-bago lang nito sa kanilang line, and sadly, hindi ako nakaabot sa Lazada and also sa Shopee kasi nag-sold out siya agad. So, ang ginawa ko is nag-try ako mag-message sa Facebook page nila and also sa Instagram page nila. Nag-reply sila agad guys sa Facebook page, and pinagbigyan nila yung request ko na kung pwede mapadeliver ko siya through Lalamove the same day. Sobrang bilis lang din nilang nag-reply, so thumbs up ako sa customer service nila kasi ang bilis nilang nag-response and also napaka-bilis ng transaction. So, wag na tayo magtagal guys, let's proceed with the review and swatches of this product. So these are the products that I am talking about. These are the lip tattoos from the brand VIYLINE. So they have a total of 3 shades. First shade guys that they have here is the Beautiful, second is the Gorgeous, and then lastly is the Pretty. Ang gaganda ng shade guys, sobrang nakakaganda. Walang pangit na sinabi dito sa mga shades na to, diba? Beautiful ka na, gorgeous ka pa, and then pretty ka pa, o diba? So for the prices of this lip tattoo, the regular price is 199 pesos each, but if you order the 3 shades, makaka-discount ka ng 50 pesos. So for 3 shades guys, I got this for only 547 instead of 597. And then with the general information naman guys about this product, I'm trying to find more information about this product sa kanilang Instagram and Facebook page kaso wala talaga akong makita guys. For example guys, yung mga claims niya, yung information, kaso wala talaga akong makita. Ang nakalagay lang dito guys is yung kanyang ingredients and also yung expiry date. Wala din siya nakalagay kung ilang ml siya. Ang ingredients na nakalagay dito guys is distilled water, FDNC colorant, flavorant, ISO, glycerin, scent, phenox, and then trimethyl, hindi ko alam yung mga ingredients guys ha, pero yun lang yung mga ingredients na nakalagay dito. And then the expiration of this product is July 15, 2022. So mag-expire siya after 2 years. I'm also not sure guys if these products are paraben-free, cruelty-free, or vegan kasi nga walang nakalagay sa kanya na kahit ano. So wala siyang kahit anong box or anything, nakalagay lang siya sa ganitong ziplock nung pinadala siya sa akin, and meron siyang kasamang ganitong tag. So nakalagay lang dito is VIYLINE, yung kanilang social media accounts, and also meron din ditong message CV. Hi mga babies! Maraming salamat sa pagsuporta. God bless and love you. So, yun lang yung nakalagay na message. So, ganyan lang siya. Sobrang simpleng packaging. Para lang talaga siyang ballpen, ganyan. Tapos, meron siya nakadikit na sticker, and then, ayun nga, dito nakasulat yung kanyang ingredients and also yung expiration date. Yung nakadikit sa kanya na sticker is literal na sticker talaga. So, medyo madali siyang matanggal, guys. For me, ang dali niya matanggal kasi parang meron na siyang awang-awang ng konti dito. Let's proceed with the swatches of this lip tattoos from VIYLINE. So, first shade that we have here guys is Beautiful. Yung color nitong Beautiful na to guys is parang on the orangey tone or parang coral tone, ganyan. Parang ang bilis niyang maset guys kasi nga syempre lip tattoo, no? Unang swipe ko sa kanyang ganyan guys, parang nakita ko nag-dry na talaga siya. Wala siyang any glossy effect, as in super matte nung finish niya nung pagka-swatch ko dito sa aking hands. So, ayan guys, this is in the shade Beautiful. Nice ng applicator niya. Pwede nyo siyang i-bend-bend na ganyan. Sobrang soft ng applicator niya. Impression ko guys dito sa lip tattoo na to, sobrang dali niyang mag-set. As in, pagka-line ko pa lang kanina, pagka-outline ko pa lang dito sa may lips ko, nag-set na talaga siya into matte finish. Feeling ko guys, ang long-lasting talaga nitong lip tattoo na to. So, ang problema ko ngayon is paano ko siyang tatanggalin. Kasi may dalawang shade pa tayo na itatry. Medyo may pagka-reddish tone din pala siya, guys. Ha? Parang orangey to reddish tone. Ganun. Ganun yung shade ng Beautiful. And also, one thing pala, guys, na napansin ko sa lip tattoo na to, medyo may pamumuo siya dito sa may gitna. Hindi ko alam kung dahil dry lips lang ba ako. Kasi, di ba nga, sobrang dry nung lips ko. Pero in fairness naman, guys, ha, hindi niya super talaga na emphasize na sobrang dry nung lips ko. Hindi siya yung nagmukhang crack-crack talaga yung lips ko. Ito yung sinasabi ko sa inyo, guys, oh. Yung medyo nagbuo siya sa middle part. Ayan. Pero hindi naman super obvious. Lalo na kapag malayo, ayun, hindi siya super obvious na merong pamumuo sa middle part. Nice. Ang ganda niya. Saka sobrang nagustuhan ko yung applicator. I really love the applicator, guys. Kasi sobrang dali niyang i-apply. As in, it's very easy to glide on. Sumusunod siya sa lips nyo. Gusto ko yung applicator niya. Ang ganda. Try natin, guys, ha, kung transfer proof siya. Walang transfer. Wala talaga. No transfer at all. Transfer proof to, guys. Tingnan natin kung smudge proof. Ay, in fairness, wala. Smudge proof din siya. Kita nyo yan? Hindi talaga siya nag-smudge. Feeling ko talaga ang hirap nitong tanggalin. So, try na natin siyang tanggalin, guys. Ang gagamitin ko is yung charcoal na deep cleansing wipes from Unicare. So, ito yung palagi kong ginagamit na pantanggal ng makeup ko. Yan na. Ang hirap niyang tanggalin, guys. Super hirap niyang tanggalin. Kasi nga, syempre, lip tattoo siya. So, expect nyo na ang tagal niya talagang mag-aano sa lips nyo. Talaga, ang tagal niya mag-stay. Next shade that we have here naman, guys, is the shade Pretty. So, eto naman is color pink. Parang fuchsia pink, ganyan. Ang nice ng applicator. Sobrang natutuwa ako sa applicator niya, guys. So, ayan, guys. Ito yung Beautiful and then ito yung Pretty. Medyo pigmented siya, ha, kasi yung color niya is talagang sobrang vibrant nung kulay niya, guys. Medyo pigmented talaga siya. So, ayan ang shade na Pretty. Ang pretty niya, in fairness, yung scent niya is parang matamis na scent. It has a sweet scent. Kung hindi kayo fan, guys, ang medyo may matamis na scent sa isang lip product, baka hindi nyo siya magustuhan kasi medyo may scent talaga siya. Pero para sa akin naman, guys, ganito yung mga normal na scent ng mga lip tint na natatry ko. Yung matamis na amoy, ganyan, na parang bubble gum. Ganun yung amoy niya. And then, last shade that we have here is the shade Gorgeous. Parang ito yung pinakamagugustuhan ko kasi yung shade niya is parang autumn shade, ganyan. Yung parang natural looking lang na color. Yan. Ang nice nitong color na to. Gusto ko tong Gorgeous. Parang yung color niya is pang everyday lang. Pero yung last shade na to, na Gorgeous, hindi siya ganun ka-pigmented or hindi ganun ka-vibrant yung kulay niya. Kasi nga parang nasa natural side lang siya ng color. So, ayan si Gorgeous. So, ayan yung mga swatches na, guys. Yung pinakataas is the Beautiful, next is Pretty, and then lastly is the Gorgeous. So, ayan, guys, we're done with the swatches. So, ang suot ko ngayon is si Gorgeous, which is my favorite shade of all. Ito yung pinaka-favorite ko. Feeling ko, guys, sobrang nakaka-fresh nung shade na to. And also, I think this shade is universal. It can fit into moreno or even mestiza skin tone. On my skin tone naman, guys, nagustuhan ko din naman itong dalawang shade. Medyo vibrant lang talaga yung color niya kapag nag-full lips kayo. So, kung gusto nyo na medyo natural look lang using these two shades, medyo konti lang yung i-apply nyo sa lips nyo. Ako kasi, ang ginawa ko is full lips talaga. So, for the formula naman, naman guys and consistency of this product. Yung consistency niya guys, kapag in-apply niyo sa lips niyo is watery siya. So parang water base siya na lip tint pero nagsiset siya agad into matte finish. So I can say na hindi siya glossy finish. Kahit na watery siya, hindi siya yung may glossy feels ganyan. Sobrang matte niya talaga. Pero yung pagka-matte niya is I think hindi naman super nag-dry yung lips ko. Kasi may iba talaga akong lip tint na natatry na super nagda-dry yung lips ko. Pero with this one, hindi naman siya ganun ka-drying. Medyo may pagka-dry effect pa din naman siya, pero hindi siya yung super drying. May pagka-moisturizing effect din naman siya. Basta sa 100% for me, 40% drying and then 60% moisturizing. So, ganun. Meron pa din siyang drying effect, pero hindi siya yung, alam niyo yung super na nasa 80% out of 100, ganyan. Siyempre guys, expected ko na din yun kasi nga, it is a lip tattoo. So, talagang long-lasting siya. Karamihan sa mga long-lasting talaga guys, hindi siya super moisturizing kasi kapag moisturizing yung lip product na yun, madali siyang natatanggal. Sobrang hirap niya talagang tanggalin guys. As in, nakailang tanggal na ako pero nandun pa rin siya. Nag-iiwan talaga siya ng stain. So, very nice to kung pang matagalang makeup talaga yung gusto nyo. Kung ayaw nyo ng retouch, kung hindi kayo mahilig mag-retouch na tao, kung tamad kayong mag-retouch na tao, very nice tong lip tattoo na to. As in, pang all day siya. Literal na lip tattoo, guys. Yung way nang in-apply nyo siya is ganun din siya mag-stain. Hindi siya yung, alam nyo, mag-stain lang sa gitna, ganyan. Hindi siya ganun, guys. Kung paano siya in-apply, ganun din yung stain na may iwan sa lips nyo. Another thing pala, guys, na gusto kong i-comment dito sa lip tattoo na to is yung pinaka-favorite ko na applicator. Yun talaga yung unang-unang nagustuhan ko sa kanya, guys. Sobrang nice ng applicator kasi sobrang dali niyang i-apply sa lips. As in, it is very easy to blend because of the applicator. This is very beginner friendly guys. Kung nagsisimula pa lang kayo sa mga lip product, sobrang beginner friendly nito kasi sobrang dali nyo lang ma-outline yung lip product sa lips nyo. So yun guys, for the cons naman, ang nakikita ko lang na con first is the packaging. Yun nga, tulad ng sabi ko kanina, madali siya matatanggal. Parang sobrang simple lang ng packaging niya for me. Kulang sa information din yung packaging. Performance naman guys, wala naman akong ibang masasabi na con with the performance. Hindi ko masasabi 100% guys na lightweight siya kasi meron pa din naman kayong mafe-feel. Hindi siya yung talagang super lightweight na lip product. Overall guys, if you were going to ask me if I will recommend this product, I will say yes naman guys. Marirecommend ko naman guys yung product na to for only 199 pesos. Tapos makaka-discount ka pa kapag bumili ka ng tatlo. For me guys, saktong-sakto yung price niya. It's very affordable kasi nga it's a long-lasting product. Affordable siya kasi matipid siyang gamitin. Parang isang application lang sa buong araw maglalast na yung lip product na to. So yun, kaya I find it very affordable kasi hindi mo na kailangan mag-retouch maya kahit na kumain ka. Kasi guys, ito yung mga lip product na kahit kumain ka ng mamantika, parang matitira pa din yung stain niya, ganun. So, that is it guys for my review about this lip tattoo from VIYLINE. For me, it's a yes. It's a yes for me. Gustong-gusto ko yung shade na Gorgeous. Ayun no, feeling ko ang fresh-fresh ng look ko. And that is it guys for our video today. I hope you enjoyed this video. If you do like this video, please don't forget to give it a thumbs up. Huwag nyo na din guys kalimutan mag-subscribe sa aking channel. If you have any other suggestions or gusto nyo mag-review tayo ng mga products, just comment down below. Thank you guys for watching this video and I hope to see you on my next one. Bye guys!